mga ka-ANNEsss! Welcome back to my YouTube channel kung saan Ang saya at ang ganda! lang! So for today's video mga ka-ANNEsss, meron ako mga kasama si Feeling Sam! and syempre nandito tayo ngayon sa Bali Bali Beach Bar at i-explore namin ni Feeling Sam kung ano ba ang mga meron dito at saka yung mga presyo-presyo mga ganyan mga ka-ANNEsss. Kung mahal ba or kaya naman ng budget? True. So, let's go! So, Ka-ANNEsss, if you are the type of person who really wanted to watch sunset, this is the right place for you. So, Ka-ANNEsss, sunset is all a reminder that, hey, you had a long day, Ka-ANNEsss. So, it's time for you to relax and enjoy the gift of the earth. And of course, breathe fresh air. At sa tabi nga ito ng beach, so langhap na langhap mo ang fresh air. There. So, this one naman is the night view. Mga ka-ANNEsss, it's still relaxing, especially pag stress ka sa work at pag-aaral. So, tamang chill lang. You can't have this, syempre, sa mga indoor restaurant. So, this might give you a quick relief or breather pag stress na stress ka or disturb ka sa mga buhay-buhay, di ba? So, there. So, let's say hi to Feeling Sam! So mga ka-ANNEsss, they have this pay-as-you-order policy here. Medyo hindi ko siya bet kasi nakaw-oras siya sa friend mo or family member mo na pipila. Di sana yung time nyo nag-chika na lang kayo, diba? Tsaka malakas maka-fast food ang peg. So ito yung mga in-order namin mga ka-ANNEsss. That's sisig bangus sisig, and then sweet and spicy squid, and then bangus steak. Siyempre, ang dami naming rice, di ba? So, here is their menu mga ka-ANNEsss. So, let's just read them for the mains. Beef broccoli, 260. Tinolang manok, 260. Bangus steak, 240. Ito yung isa sa mga in-order namin. Nasarapan yung dalawang friend ko here. Pero, ako mas sanay ako sa tutong na bangus. Kaya, kasi sakto lang sa akin. Calamares 240, fish and chips 240, pigar-pigar 240, bangus, sinigang na bangus 240, sweet and spicy squid 240. This one, best seller nga nila. Masarap talaga siya. Tuna kilawin 240, bali bali chicken 240, bangus kilawin 220, bangus sisig 220, good din. Masarap din ang kanilang bangus sisig in fairness. Pork sisig 220, chicharon bulaklak 200, tokwat baboy 200, mixed street food 150, and plain rice 40. Pag meron kayong mga natikman sa mains mga ka-ANNEsss, please comment down. Baka naman makabalik kami at matikman din ang food na nasarapan kayo. ANNEsss! So for their rice meals, mga ka-ANNEsss, they have pork barbecue, 3 sticks with java rice, 220. Chicken barbecue thigh fillet with java rice, 200. For their sandwiches, they have chicken panini, 160. Ham and cheese panini, 160. Tuna cheese melt panini. Ang hirap i-pronounce. Second syllable daw ang stress panini. 160, and French fries 150. Wala kaming natikman mga ka-ANNEsss, pero pag may natikman kayo, comment down and tell us kung masarap. So mga ka-ANNEsss, for their drinks, they have a lot of options. They have avocado graham overload 150, a chocolate overload milkshake 150, cookies and cream milkshake 150, mango cheesecake milkshake 150, salted caramel milkshake 150, strawberry cheesecake milkshake 150, buko pandan milkshake 90, mango graham milkshake 90, ube milkshake 90, cookies and cream milk tea 90, Hokkaido milk tea 90, Okinawa milk tea 90, red velvet milk tea 90, taro milk tea 90,
winter melon milk tea 90, drip coffee 70, hot chocolate 60, soda in can 60, juice in can 60, hot tea 60, bottled water 25. Dalawa ang natikman namin, mango cheese cake milk tea, pero syempre share lang yon. Yun, masarap. And then mango graham milkshake, masarap din. Anes! Again, comment down pag meron kang natikman na drinks nila na masarap. Anes! Feeling Sam! Kumusta naman ang iyong experience here at Bali Bali Beach Bar? Okay, sa food muna. Sa price, okay naman. Compared mo pagpunta ka ng ibang restaurant. Tapos sa food, yung taste, okay din. At saka sabi ko, okay yung price din sa food kasi it's very generous. Okay naman, malaki yung bangus, di ba? Malambot yung, ano ba to? Pusit. Tapos, maganda din yung masarap naman din pati yung, ang tawag dito, bangus sisig. Hindi siya yung iba na matigas, gano'n. Tapos, here's my milk, super ubos, di ba? Gusto ko pa ng round 2 kasi medyo mahal. Magkano ang kanilang... Oh my God, magkano bigla mahal? And this one, 19, no? Pero okay naman, masarap. Pero since hindi ako mahilig sa masyadong mais, pwede nyo lagyan ng ng tubig para medyo ma-dilute. Pero masarap pa din kasi medyo nga matamis, no? So, all in What all, about the place? Place, ang ganda. Okay, very spacious, maganda. Pero yun nga lang, since dito kami kasi ng medyo sunset, mainit. Since tayo nga cooties char. Ayun, mainit lang. Pero if you'll be here like around 5:30 to 6, it's okay. It's very nice. Tapos, ang ganda ng simoy ng hangin. Simoy ng hangin? Wow, bundok? No. Dahil sa dagat. I-rate mo siya 1 to 10? Oh my God. Ano ang rate niya for you? 1 to 10 sa lahat ng napuntahan ko, siguro mga 7. Ay, bakit ang baba? Actually, hindi mababa yun. Kasi kung i-compare mo siya sa ibang restaurant, of course, diba? Meron namang mas okay. Pero, eto, it's not bad. Kapag gusto mo makipag-date, you want privacy, this is nice, no? Siyempre, may social distancing din yung mga upuan natin. So, maganda. At saka marami nagde-date, okay eh. Hindi ka nagkakarinigan. Kahit ilang I love yous, I hate yous, it's very fine. At saka fresh air. Yes. Iwas, Yes. At saka, hindi siya yung tulad sa iba pag you're, nasa gilid ka ng beach, no? Yung hangin, ay yung sand na nakakapuwing, hindi ganun dito. Siguro kasi medyo malayo, tapos medyo elevated tayo. But, thank you! So mga ka-ANNEsss, they have love locks here. I don't know, siguro pakulo nila yan nung Valentine's Day. Sana all my ka-love locks. Char! So this is the night view. This is the view sa other side mga ka-ANNEsss. Pero I think mas maganda pa rin doon sa place namin kasi elevated. So less yung buhangin. Mandatory picture sa kanilang iconic heart and iconic-ness. And of course, mandatory selfie with friends. They have safety reminders. May issue lang sa parallelism. Wow! Arte ka pa sa parallelism. ANNEsss? Okay. So, ito yung kanilang view pa rin. Dito pa rin kami. They have bands, I think acoustic bands on weekends. Hindi ko sure, pero syempre may stage baka. Siguro. They have their safety protocols, syempre. And there. That's it mga ka-ANNEsss. Thank you so much for watching and don't forget to share, like, and subscribe to this video, especially pag bago ka sa channel na to. Bye mga ka-ANNEsss!